Nagpapayang nga eh. Nga basta makita na ang muka kay Jesus, tama na, okay na. Lang na itong talento. Siya na, pinasay. Nyakaroon. Ibigyan mo. Nyasalit siya sa dating suwang na nagtrabaho sa Kusma Gugis. Kusma Gugis. Dia akan sa ating suwang ni Toto de los Santos. O kining mga de los Santos pamili sa Tagog, sito sa buhay mo kaya sutra ko ang mga kwenani. Kaya kinigyan ko ni mga angkor de los Santos Tigmes. Tila ko sa ilonggo rin. Ako, hindi mo ko ilonggo. Pero, kapag kumati ka sa doktor, git ka magkamba sa Ginoo, ako, magkakapagal na. Pero kung musiling ka na hindi ka kapati, kay hindi na yato doon nga siling ang Ginoo, kaya, parang hindi mo ta. Nakita mo ba na ako, nakakapon sa iyo ko na nga mayo, nagdalang sa kawasan, wala. Ang maglunda ni Kristo na may atugalinyo, nagkawagalinyo, ang iyong sige. Diba? Katuloy na ang matungkol spe. Kung saan kita nyo? Corona. Corona si Dre. Natural na ay corona. Paano mo yung gusto na may corona? Ang parang kailutan, naglubog ang corona. Pero tiyas, kalimutan. Apan ang butang nagyas na kibrayan, nagyas na ngit ng mga spirito, ano pa yung taon sa butang sa ngit ng mga karoon, ang pumatong ito siya. Bakit? Dito na niyo, ang nagbugtip. Na anong ay suko ninyo, ha? Yung nagtaganag sa kapasong pilit, mula ka ito na, pagkabihan mo. Huwag kita sa bato, kailangan na ginit. Plastik na, oh. Masih yung plastik. Plastik na ito eh. nga buhi pa siya niabot sa kuha no dili man ingon nga mga kuan niya. Tanawan ninyo ang sistema dito sa nakita o sa kanang personal. Hindi nga basing makaingon mo kini plastic. Panginawa o. Bato. Ini bukan ministro ini pumbiyo. Sa diha nga miabot mang panahon, siguro dili po niyang itunol sa kuha. Dili siya mismo nagtunol kung dili miabot sa balay. Iabot sa mua. Ako ang balay. Dili ko maingon nga kining butanga, ako po ang gipialan. Ako na po ang gipialan ini, lagi kay niya ang butang. Inyong nakita. Inyong nakita sa diya sa TV, nakita niyo personal, ako na po ang gipialan nila. Gipial siya sa Diyos nato ilhanan niya kitang tanang mga pinili sa Ginoo. Usa padayon ta may isor, padayon ta. Wala ang butang tinago ni Amatol Panihilda tinago niya. Dili niyo na dili ni plastic. Dili ni plastic may igsoon. Yan siya, nakita ninyo na kanina, di ba? Sa video. Yeah. Panginawa o. Bato. Ini bukan ministro ini pumbiyo. Panginawa o.
bato. Ini bukan na ano sa mga buto ni Ministro Ili Bumbio.